Hey guys, this is Redge. Welcome to my channel. So in this video, we are gonna answer all your questions and at the same time kakain tayo. Kasi pinadalan tayo ng party bilao. Kain na tayo. Yes! So ito na nga. Party bilao. This is 32 pieces chicken wings. Tsaka 999 pesos lang. Ang daming flavor. Sobra. Sana mainit pa kasi kakarating ko lang eh. Ayan yung mga flavors. Teriyaki, garlic parmesan, tsaka I think spicy to. So 32 pieces wings. Choose up to 3 flavors. So yung mga best sellers, teriyaki, garlic parmesan, tsaka buffalo siguro to. So isa lang yung dip. So let's start. Sanitize ko muna yung phone ko kasi dito ko titignan yung mga questions nyo sa uwi. Yung mga buto natin nalagay ko dito. First question is, how old are you? I'm harap. 27 years old. Namiss. Next question. Are you pure Filipina? No other roots? Kada tanong no? Magbabait. Pure Filipina. Pero kasi yung tatay ng lola ko, pure Spanish. So, half Spanish lola. Si mama 1/4 na. So, ako ano na ako? Diba? 1/8. Parang hindi na counted yun. Kaya, technically, pure Filipina. Ilang taon ka po nag-FA? Nag-apply ako ng FA parang 21. January yung application. So, 21. Anong application, first interview. Tapos, May 2019 ako nag-fly na sa Saudi. What's your height? 163 centimeters. 5'4"? And a half? May and a half pa no? May butal. Parang mga 5'4". Dami ng question. Nakakasang chicken pa lang ako. Wait, tuturan ko pala kayo ng tamang pagkain ng chicken wings. Diba ito? Tanggalin nyo to. Pero syempre itatabi nyo para mamaya. Okay, nakain ko to. Tapos, hawakan nyo yung edge nito. Kasi yung buto na makikita nyo naka-appear dyan. Ayun, hawakan mo yung ganon. Ang dalawang kamay mo. Tapos, subo na lahat. Harap pa. Malambot. Kasi parang medyo lumamig na. Kasi na pa to. Wait na ako dumating. Okay, may nagtanong. Are you adobo or sinigang? Sagot ko adobo. Para habang tumatagalan, masarap. Sure lang. Okay. Dito na tayo sa mga YouTube questions. Kanina yun yung mga Instagram questions eh. Required po ba na marunong magsalita ng Arabic or okay lang po yung mga basics? Sa Saudi Airlines, hindi required. Sa mga Arab Airlines, hindi naman siya required. Kumbaga, ginusto ko lang talagang matuto. Tsaka kasi sa araw-araw mo siyang nagagamit, talagang nasasanay ka na eh. Depende kasi may iba parang 10 years na, hindi pa rin tututo. Depende, nasa sayo talaga yun. Anong name nyo po sa PUBG? YT Redge Rosario. YT for YouTube, diba? YT Redge Rosario. PUBG name ko yun. Admin, laro tayo. Kain muna ako kasi masyado ng madaming questions eh. Actually, gusto ko yung kapag kumakain ako dire-diretso. Ito, gusto ko ng dip dito. Pero garlic parmesan ko eh. Parang mas maganda yung teriyaki sa akin. Hap. 999 lang to. Sipin mo, magkano yung mga wings na 1 kilo. Ito, may flavor na tapos may dip pa. Parang gusto ko simutin yung dip natin. And the trick, again, hawakan yung dalawang buto. Nag-aral ka po ba sa NFWC? Oo, nag-aral ako doon, Kinder. Kinder 1, Kinder 2. Tapos, side ko to. NFWC, sa amin lang tumalapit eh. Yep, nag-aral ako dyan. Ba't niyo po tinatago yung camera? Bawal po ba dyan? Oo, bawal. Kaya nung nag-resign ako, tsaka ko siya na-upload. Nag-resign ako last year pa. Kaya ngayon ko lang na-upload yung mga ganong video. Hindi naman siya technically bawal kasi hindi ko naman pinakita yung mga mukha ng mga tao doon. Kasi ganun yun, ganun sa Saudi, di ba? Bawal ka mag-video, ganyan. Ako lang naman yung nakita. Tinan nyo, pansin nyo, dun sa mga videos ko, wala kayong makikita ang ibang mukha ng group. Hindi ako lang. Do you still vape? Nag-vape ako before, pero ngayon hindi na. Simula nung COVID, or before pa ng COVID, hindi ko na siya. Ano kasi siya yung pag-vape, yun yung... Kaya ka nag-vape to quit smoking. Hindi yung mag-vape ka kasi hindi ka naman nag-iossis, bigla ka mag-vape. Di ba? Parang
Ano ba yun? Wala lang, opinion ko lang. Sorry naman sa mga nagbe-vape na dyan, hindi naman nag-iwas. Bisexual ka po? Tingin mo? Grabe. Grabe yung mga tanungan yun. Teka, kung sisimutin ko to, don't judge me. Bakit? Teka nga. Ito na maliliit, yung ano, feather. Hindi ako. Bisexual? Anong pagkain sa Saudi ang gusto mo? Tikman na natin itong buffalo ata ito. Ano bang pagkain ang gusto ko? Gusto ko ng laban. Yun yung mga nami-miss ko. Yung hummus. Ah! Food! Sobrang nami-miss ko na yung food. Dati hindi ko siya bet. Pero kasi kapag may flight kami, pag morning lalo na, ang full, kinakain ko na. Kasi gutom na ako eh. Tapos ang sarap siya with tinapay. Tapos nilalagyan ko ng butter yung food. Tapos iinit mo. Ang sarap. Tapos may lemon. Ewan ko, gano'n ako kumain. Ayan, buffalo wings. Assalamualaikum. Hanggang ngayon po ba, nasa Saudi Airlines ka pa rin po nag-work? Galing din po ako ng Saudi sa Riyadh. Salamat po. Hindi na po ako nag-work sa airline na yun. Dito na ako sa Philippines for good. Musta po work? Ano po barutan nyo? Siguro ito yung mga nagtanong before, no? Pero since nasagot ko na hindi na ako, Saudi Airlines. Ang ruta ko before is domestic tsaka international. International. Wow. Ilang art? Europe, Southeast Asia, tapos America. Domestic is yung mga Abha, Hail, Damam, yung mga taga dyan, Sharura. Tikman ko muna ito. Masarap siguro ito pag mainit. Mamaya, init ko siya. Hi ma'am, naisip po ba bumalik sa casino kung may pagkakataon? Unfortunately, yung casino na pinasukan ko, online casino lang, nag-close na. So, dati may balak ako. Pero doon lang sa casino na yun kung babalik man ako. Pero since wala na yun, hindi ako babalik. Ayun! Mali mo pag nagkaroon siya ng 2.0. Flight to London, UK, yes. Mga siguro 8 times ako nag-London. Tapos sa London, lagi ako nag-Primark, tsaka nag-Poundland, yung mga nami-miss ko doon. Hindi pa ginagawa si Big Ben, at least naabutan ko. Tapos, late na, mga 2 years ago, ginawa na si Big Ben. Love the announcement. Why are you leaving Saudi? I left Saudi kasi since ikakasal na ako, mas pinili ko na, ikakasal ka nga eh. So, parang para sa akin na, mas gusto ko yung, nandito na ako, kasama yung family ko. Tsaka kasi, na-blood ako nung at the age of 24 dahil sa stress. Nung nawala na yung stress ko, hindi na ako inaibed. Pero di ba parang, why dinaibed ka at the age of 24? Sabi nung Egyptian na doctor, this is a new for me. So parang, mas lalo kong na-ansya na, friend, ganyan. Tsaka meron akong cervical neck spasm. Straight neck siya. So, ngayon, kapag ginagamit ko siya to push, to pull, or whatsoever, sabi ng doctor sa akin, mag-rest daw muna ako noon. Sabi ko, but that's how I work. Sabi niya, ganoon. So, ayun. Hindi siya para sa akin. Pero, mahal ko naman. Sobrang dream ko, simula nung bata ako, maging flight attendant. Kaso, ayun nga, health issues na rin. Tanong ko lang po, pwede po ba makapag-vlog sa airport? Depende kung saang airport ka. Pero, siya sa immigration, syempre hindi na pwede yun. Pero, pag dito sa Philippines, siguro pwede. Sarap tong buffalo wings ah. Pretty and talented crew, why are you leaving Saudi? Yes, because of health issues, tsaka I'm starting my own family na. Bakit po wala kayong mask? Hindi pa po kasi uso siya noon, wala pa pong COVID noon, kaya in-upload ko lang siya ng late. Ayan! Last flight as a crew. Yup, last flight ko yun. Yung video na nag-announce ako, yun yung last flight ko. Pero tinan mo, hindi man ako nalungkot kasi saya-saya ako kasi new journey. Yan, ka lang. Ito naman, di pa ako ganitong side. Crunchy pa rin to eh. Do you have Arabic BF or partner? Wala. Marami akong Arab friends. Pero wala akong Arab boyfriend or partner. Friend lang. Bakit? Kailangan may Arab friend bago mag-Arabic. Are you married? Just asking. Stay safe and God bless. Yes, I am. Wala yung wedding ring ko. Dito na kasi ako sa bahay. Hindi ko siya sinasuot pag nasa bahay kasi nga ayoko masyadong nadudumihan. Ano mo yun, di ba kailangan pa i-release yung mga diamond? Hindi talaga diamond. Nakakain ako eh. Eh pag nasa labas ako, suot ko yun o di kung ano yung germs ka nandun. Tsaka dito sa phone kasi sanitize ko siya. Nakakailan na ako. So, ayun, dami ko na parang sinagot. Okay, may last question tayo. So, ito mo tayo sa
chicken wings, hotdog and balloon. Siguro ang favorite ko dito, siguro itong buffalo. Diba pag buffalo para maanghang? So, saktong-sakto lang siya. So, masyado siyang matamis for me. Pero may iba kasi gusto matamis, diba? Ito din masarap pa. Pero ito yung gusto ko. Kasi ito yung perfect talaga sa dip na to. Okay, last question. Last question pagkaubos ng chicken na to. I like. Pero may mga, diba? Feather. Ang galing. Pero, kiber. Hindi ako masyalan. Okay na kaya ako. 7 lang ako kasi mas maganda kung iinit ko pa to. Iinit ko pa tapos kakain pa kami ng asawa ko kasi hindi ko siya tirhan. Congrats, Lodi. Ask ko lang. Do you have a plan to come back in airline company as a flight attendant? Yung first 2 months na nag-resign ako, na-miss ko siya talaga. Pero parang hindi na muna kung kailangan. Pero so far kasi ngayon, I'm handling my own business. Tapos ito, nag-vlog ako. Parang hawak ko yung time ko. Tsaka mas madami yung time ko ngayon sa family ko tsaka sa asawa ko. Kaya for now, ang decision ko talaga is magstay. Sa mga vow ko talaga, I will never ever leave and promise to be always by your side. Ganon. There's no need to say goodbyes in the airports. Ganon pa yung vow ko. So, ayun lang. Kakainin ko siya ulit kasi mas gusto ko siyang iinit kasi nga medyo lumamig ko siya. So, overall, ang sarap nitong monster wings kasi pangmasa yung lasa niya. Tsaka, ang mura, $9.99. Isipin mo, 32 pieces. So, sulit na lalo sa mga party bila o party place. Feeling ko bagay ito sa Regina's Cuisine eh. Yung truffle pasta ko tsaka itong chicken na ito pag pinagsama. Feeling ko bagay. So, try nyo ha. Yan, available through GrabFood and Foodpanda. So, napakadali. Tsaka ako, Regina's Cuisine on Instagram. Ganun lang. Pak, order, tak. Ganun. Wala, hindi pa pala ako umiinom. I hope you like this video. Give it a thumbs up, subscribe, and don't forget to click the notification bell. See you! Bye! Init ko na to! Update lang, ininit ko talaga siya. Ayun na siya ngayon. Paubos na.